Good morning mga kasaksi! This is JMJ Agri TV, aka Organic Don't Panic, it's organic. Let's go! Mga kasaksi, for today's video, naandito tayo ngayon sa farm dito sa Calasiao, Pangasinan. Siyempre mga kasaksi, binisita natin ang isang farmer na gumamit ng Goshen All-Purpose Foliar Fertilizer dahil nakita natin mga kasaksi na ang ganda ng kanyang testimony. Actually mga kasaksi, last year, no, nag-try siya ng Goshen pero parang pasundot lang. Pero ngayon mga kasaksid, ang ginawa ni Sir ngayon ay talagang inisprehan niya talaga ng mula sa simula hanggang sa maaanihan na mga kasaksid. Kaya kung napapansin nyo, itong palay na to is mga ano pa, nagbubuntis pa siya, meron pa siyang kailangan pang mailabas. Ayan, kung napapansin nyo mga kasaksid, maganda ang kanyang tubo na kahit nakatubo na lahat, green na green pa rin ang kanyang dahon mga kasaksid. Kaya ito, samahan nyo ako mga kasaksid para mapakinggan ninyo kung ano nga ba ang testimony nila sir nang gumamit sila ng Goshen All-Purpose Foliar Fertilizer. Let's go mga kasaksid. Minsan doon sa may yung mangga. Ito sir, mula ito sir. Ay ito, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Basta ano, Ito, kanya rin to sir. ito, Itong katabi. hindi. Ay, iba na. Ito yan. Ay, may ibang may-ari. Hmm. Ito yung sa kanya. Ilang hektarya to sir? Yan. Siguro mga dalawa mahigit. Dalawa mahigit yung spray. Oo, meron pa doon. Kasi ang nagamit yan nun, 5 galon na lahat yung order niya sa akin nun eh. Ay, meron pa Hindi. pala doon. Yung sa akin, Ginamit kinuha niya. ko yung isa. Tapos yung kay yung nanay, spray niya. kinuha din yung isa. Yung sa kanya, bali, tatlo lang yung nagamit niya na ano. Pero Tatlo. tig-isa kami ni nanay yung ano. Nagamit ko din yung isa. Ito sir, yung itong 2 hektarya niya sir, mga ilan yung naabono niya dito sir? Hindi ko na ano. Pero ano lang, konti lang nabuno. Ay, konti lang yung naabono. Konti lang yung nabuno namin. Ano yung, based sa ano niya sir, sa ginawa niya dati, paano yung ginawa niya nung na-spray niya ng Goshen? Maganda, ano, nagbeberde ang dahon. Nagbeberde yung dahon. Nagbeberde ang dahon. Parang nakailang application si sir dito sir? Mga ilang spray siya? Hindi ko mabilang eh. Nung payo ko na, nisprayan niya ulit eh. Ano pa yung kuna yung Oo, palay? yung pabaon. Yung pabaon. Oo, kasi nakalabas na siya. Oh. Pero green pa rin sir, oh. Yung ano dahon na. Halos sabay ba sila na itong dalawa? Yung isa? O nauna to? Nauna to. Parang nauna yun eh, no? Ito yung ano. Ito, inbreed lang yung sa amin. Halos kapantay yung nyo. ano, hybrid. Oo. Pero yung ganda ng palay, maganda. Maputik ba dyan sir? O pwedeng malapitan? Oo. Ay, hindi naman maputik. Ayan. Malakas yung ano nyo dito sir, irrigation nyo. Patubig ngayon Ay, dito. patubig dito. Doon, bitin ngayon. Sa bandang, Di ba putik na pala dito. Sana. ito, hybrid kasi. Kaya medyo parang ganda. Pero talagang maganda yung ano, Goshen. Bali nung ano sir, nung napansin nyo sir, ano mula di ba nag-spray kayo nung una, mga ilang days siya sir bago napansin na ano, gumanda siya sir? Yung ano, Nung in-spray nyo ng Goshen, basta parang nakita namin yung parang mahina yung tamlay ng dahon. Ni-sprayan namin minsan in-spray niya. isang linggo. Isang linggo, 2 linggo din. 2 linggo din. Pag nakita namin ano, humihina na yung ano. Pero pag minsan tumatagal, yung pag sa bata pa, medyo mahaba-haba. Ano to sir, sabog tanim ba? Lipat. Ano, lipat. Ay ito pa ganyan pala yun oh. Ayun po, pwede ko na tingnan doon. Sige tayo. Parang hybrid. Anong breed pala to sir? Anong variety? Madami yung nasasabi, BBM. Ano, Oo. BBM sir? BBM, yung sinasabi nila. Ay hindi siya yung RC, ano, yung mga 218 na ganyan, diba? Hindi, iba. Variety na BBM. Oo, variety ng BBM.
Bongbong Marcos ata yung sir ah. Oo. Galing daw Ilocos eh. Ay, galing Ilocos, kaya pala BBM. Kaya tinawag na BBM. Green na green pa rin yung dahon niya. Kahit, tsaka ang lalapad sir eh. No? Alam mo, hybrid eh. Oo. Ang hahaba ng ano, butil. Ay, ano niya? So, mahaba yung... Mahaba yung ano niya. Hanggang batok may laman. Pero nakailang ano na kayo nito sir? Nakailang gamit na kayo ng variety na gamit? Ito, plus na ngayon. Ay, nakailang beses na rin? Nakailang beses na. Kaya balik-balik lang namin. Maganda din yung ano niya. Pwede siyang ano, Pwede niyang ibinhi yung ano. produce niya ng bigas. Oo. Malambot. Malambot din. Mas mabigat sa timbangan. Parang ang pinakalas na spray ni sir dito sir nung ano. Nung ano, palabas. Mga anong araw, ilang days yun mula nung ngayon? Siguro, medyo maigit. Isang linggo na din siguro. Ay, may gets ng linggo na rin. Oo. Isa inyo sir, yung palay nyo, kamusta yung outcome ng Goshen? Maganda yung ano. Inaano ko yung ano, yung ano ng Goshen, ibang gamit. Ay, gamot, Oo, gamot. yung synthetic. Tinitingnan ko ngayon kung alin yung magandang ilalagay sa nakalagay na sa sako. Kaya, pag na, titimbangin na yun. Pag titimbangin na. Yun sir, dun din makikita ni Sir Mark yung ano dito, kung gaano kabigat yung palay niya. May yung pinitak din yung sa akin dyan sa kabila. Ay, yung pinira niya. Ganda ng palay niya sir. Mas maganda pa yung dyan sa kabila. Ayun dun sa kabila. Madadaanan natin yun sir. Maputik. Ayun. Maputik. Pwede pag ano pa, video na lang ni Sir Mark. Para, Pwede. Ito yung doon. Ano? Ano niya ukay niya na ano? Semi-hybrid. Semi-hybrid eh. Pero inbreed siya. Hybrid siya, hybrid. Parang mag-ano pa to sir kasi may mga bulaklak pa eh. Marami pang ilalabas. Dahil pa. Bulaklak. Ito parang hybrid sir, ang taas oh. Oo. Nahaluan siguro no. Haluan. Yung tinatawag nilang laog sa Pangasinan, laog. Pero iba talaga yung ano. Iba talaga epekto ng Goshen. Lalo pag nagamit mo sa hybrid talaga. Ito nang gumagamit din, hindi ko alam kung anong ginagamit. Sa itong kabila. Pero grabe, tinan mo. Yung synthetic. Pantay sila eh. Pero pantay sila. Synthetic. Nagbawas si sir ng abono sir? Nagbawas? Mga ilang bag yung nabawas niya? Siguro. 4 siguro. 4. Hindi kami nagsyadong nag-uurya na pag urea, oo. Kasi nitrogen kasi ang urea eh. Pag maganda naman na palay mo, tsaka ano na, di ba? Hindi mo na kailangan. Doon sa kabila, 1 hektarya, ang inabuno lang niya, 4 lang na sako. Tigda dalawang urea, itas 2 complete. Yung triple 14. Oo, triple 14. Pero ano yun na sir? Oo. 1 hektarya mahigit yun. 1.1 ata sa kanya doon. Grabe, 4. Parang katulad ng anon ko sir, nung de-deliveran ko sa Lupaw, 4 na bag lang din ang ginagamit niya. Sa palay niya. Maganda kasi depende din sa location ng ano, mababa o hindi. Doon ka ano. Kung anong epekto ng gagamitin mong foliar, ng ano, Goshen.